Marvin, ayan. Bahay ng mga Tia Edith. Pare Junjun, ito yung bahay nyo ngayon. Ito na yung itsura. Wala na, sira na. Ayan, bahay ni Busing. Bahay ni Busing, hindi natin alam kung paano pa tayo babangon nito pare. Ayan ang bahay mo. Wala na talaga tayong babalikan. Rodrinier, ito yung bahay mo. Baka napapanood mo. Ayan, ayan na yung bahay mo ngayon. Boss. Nagtay mo yan loob. Dahil sinubukan namin Ayan. pasukin na hindi kaya. O tinan mo ang loob. Wala na, hindi na talaga. Baon na tayo sa buhangin, disyerto na. Ang amin o, tingnan Ito ang mo. bahay kay Nabusing. Maganda pa ng kabahayan. Maganda kabahayan, ang problema yan loob. Hindi na mapasok. Punta lang ako sa bahay ng mga Tiwalik. Din sa mga Tiwalik, pinabibidyohan lang sa akin. Ayan na. Tiron, bahay mo. Yan, bahay mo yan, Tiron. Hindi po ako nakalive pero share ko yan mamaya lahat. Lahat ng video. Ito, bahay ni Kuya Jube. Yan. Kiyambay. Yan, bahay mo yan. Nagsumbay. Tagalog. Bahay ni Tagalog, ni Kuya Mario. Oh, ari motor. Yan, kay Mario, motor mo yata are. Pinipilit i-save pero hindi talaga makaya. Yung kabayo ko nga, gusto kong i-save, hindi rin makaya. Nakabaon na sa... May na-save sa kabayo ko kaso... Hindi alam kung kaya pa bang itawid. Kasi wala ngang mag-rescue. Ito, kay Mama Mili. Punta ako sa mga Tiyo Alik. Pakita ko sa kanila yung bahay nila. Yan. Tia Tise. Yan, kinakuyagudang na bahay yan. Tia Tise, bahay mo. Hindi ko maisip. Yung dating ganda ng pulo, ganito na. Yan, bahay na Kuya Andik, Netherlane. Timeriam. Yan, bahay mo. Yan o, yan. Yan yung bahay mo, Maring Glessy. Ito yung sayo. Maring Ambit. Yun, yung bahay mo. Medyo malayo. Pero yun. Tiyo Alec, ito na yung bahay nyo ngayon. Ang daming nawala. Ang daming nasira. Ang daming napinsala. Tapos ganun pa si Tulpo. Kumasisi tayo, wagas. Sino ba may gustong nangyari to? Ayan ang pulo, oh. Yan. Taal Volcano yung taas. Timeriam, yan yung bahay mo. Binalo, Terlane, yan bahay mo. Telibe. Bahay nyo yan. Isang Kevin, ito na yung bahay mo. Ganito na ang sinapit. Juliet, bahay mo yan. Ay ni paring Arde. Sa umping Arle, halos naubos. Yun yung sa mga ninang Martes, yung nasa malayo. Tinini. Makikita mo naman siguro kahit malayuan, hindi na ako makakalapit. Baka maiwan ako ng bangka. Ayan o. Yun, yun. Yan, yung bahay niya yan. Napakalayo. Hindi na ako makalapit. Ayan ang bulkan. Ngayon, patag na patag. Hindi mo na makikita ang bundok pa siya. Awa ng Diyos, may nasave akong kabayo kahit 4 lang. Ang lungkot lang isipin na ganito yung sasapitin ng lahat ng mga taga-pulo. Tapos may mga tao pa na inuusgahan kami. Hindi naman nila alam kung ano yung nararamdaman namin.
Walang taong gustong maiwan yung mga mahalagang bagay sa kanila. Pero wala lang kami talagang choice. Kundi lumikas kasi biglaan na. Ito nga kahit delikado, balik kami ng balik. Makakuan lang na okay lang yung hayop namin. Pare ano, kamusta? Wala na tayong babalikan. Ang hirap. Yung mga kabayo namin, kawawang kawawa. Sana naman matulungan to na ma-rescue lahat. Madala sa isang safety lugar. Sa mahal naming mayor, tulungan nyo naman kami. Kawawang kawawa talaga sila. Kasi hindi namin alam kung hanggang kailan sila mabubuhay. Dahil nang, syempre, wala naman silang kinakain dito. Ito nga, pakawala lang silang lahat. Tumakbo sila kung saan nila gusto pumunta. Ang hirap. Gustuhin man namin na maisip lahat itong mga kabayo. Hindi yata kakayanin kasi wala naman kaming sasakyan. Oo, hindi makalis. Baon na baon sa tubig. Pinilit na namin. Pinilit na namin na hindi ka mayangat. Ayan na. Hindi lang ako makapag-live kasi ubos na yata yung data ko. Pero ito, i-share ko to sa inyo lahat. Yan. Paring Leo yung bahay to. Ito kay paring Ada, wala nang natira. Sa mga TUE days yan. Yung nakatayo po nga sa bitabi na Leo. Leo ka na Kuya Jire. Paano na? Hindi na alam kung paano makakapag-rescue ng kabayo. Wala na. Paano na? Hindi na talaga makakapagligtas. Ito nga, mahalon pa. Alam ko, sa mga mga kasakatan. Ay siya is tatapusin ko na muna ang video at wala na. Hindi na talaga. Hindi yata mapapakarga. Kabayo. Nakita akong buhay pero hanggang kailan kaya sila makakaligtas. Kasi hindi naman sigurado kung may sasakay sila eh. Ay. Sana lang talaga matulungan kami ng gobyerno na mailikas lahat itong hayop. Ano? Alis na yata kami sa ulitin. Sana makabalik pa ulit dito isang araw para mapakain ulit ng ayos yung mga hayop natin. Hanggang na yung ibang kabayo mare-rescue. Swerte yung mga na-rescue kabayo pero sana all ma-rescue. Gawa ng paraan na ma-rescue. Salamat sa PETA. Sila talaga yung nagpursige na ma-rescue itong mga hayop. Malalaki na yung alon kaya hindi sigurado mare-rescue pang lahat ng hayop. Medyo mabilis na kasi. Puro limitado lang magsasakal. Tingin bebe, naka-live ka. Hindi to live. Video lang. Wala na akong data. Pero mapapapost.